Alam niyo po, sa buhay, may dalawang mahalagang desisyon na dapat nating gawin. The two best decisions in life. Number one is the decision to be saved. Number two is the decision to serve the Lord. Yung pong desisyon na ito, decision to be saved, maligtas, and to serve, maglingkod, lahat ng mga ibang areas ng ating buhay ay nakaangkla dito. Lahat yan ay mag-a-adjust when we make these decisions. I would like to take it further that your decision to be saved will affect your eternity. And no other anything else can affect your eternal destination but your decision to receive Christ as your personal Savior. Marami ka mang pera, hindi yan kayang baguhin ang eternal destiny mo. Maganda man ang trabaho mo, mataas man ang posisyon mo, masipag ka mang tao, religyoso ka man, that can never change the eternal destiny of your life. But the very moment that you put your faith in Jesus Christ and receive Him to be your Savior, that will change the eternal destiny of your life. However, on the other hand, it's one thing to receive the given blessing of salvation, but your decision, mga kapatid, na mag-serve sa ating Panginoon will also affect your life on earth. In other words, mag-serve ka sa Diyos, it will affect the future of your life. Huwag kang mag-serve sa Panginoon, it will affect the future of your life. So it is very important that you and I not only make a decision, but really choose to serve the Lord. Kaya ngayon pong umaga, I would like to share with you 4 great reasons, 4 na dakilang mga rason, 4 great reasons why serving God is the best thing that you can do with your life. Kung tatanungin kita, what is the best thing that you can do with your life? Obviously, meron tayong mga pwedeng maging sagot. But today, I would like to present to you and persuade you to the truth that serving God is the best thing that you can do with your life. Now, there are many good goals. Marami tayong mga goals. Maganda yung goal mo. Pag-aaral, goal mo. Career, goal mo. Financial, goal mo. Physical, gusto mong magpapayat. All of these things are wonderful goals. But I want you to realize that the greatest and the best goal you can make in your life is to serve God. Now, 4 reasons. Number 1, let me give to you the reasons why the serving God is the best thing that you can do with your life. Number 1, it is right. Tama lang na paglingkuran ang Diyos. It's the best thing you can do. Why? Because it is right. Now, let me show you the point. Ito po yan. Lahat ng tao marunong magbigay ng respeto at honor sa karapat-dapat. Am I correct? It is right to give honor and respect to whoever is worthy of that honor and respect. Halimbawa, kapag ang presidente ay dumating, anong gagawin? Titindig ang mga tao bilang paggalang. That is a right thing to do. Why? Sapagkat importanteng figure yung dumating.
Subukan mo na ikaw ang dumaan kung tatayo ang mga tao dyan. They would not. So, that person is a very important figure because people recognize and acknowledge na important figure itong papasok. What do? They stand to give honor and respect to him. In the same way, mga kapatid, na ang ating dakilang Diyos ay hindi ordinaryong persona sa ating buhay. Hindi po siya sideline. Hindi po siya parang maliit na persona. He is a big, big, big person in our life. That is why your response to who He is very important. Yung response po nating paglilingkod sa ating Diyos ay tama lang na gawin natin because of who God is. It is right. Halimbawa ulit, kapag may isang guro, di ba, naglaan ng buong buhay, mga guro natin dyan, saludo ang mga tao sa inyo. Many years of working. Pag may mga nakakausap akong mga retiree, tinatanong ko kaagad how long have you been in service? Sabi niya, oh, I've been serving for 30 years. Kinukwenta ko kaagad, sabi ko, wow, you have served about half of your life. Kaya kung may mga guro na naglaan ng buhay sa pagtuturo, diba mga kapatid, binibigyan ng parangal ito. Diba? Binibigyan ng parangal. Pag may sundalo, nag-alay ng kanyang buhay para sa ating bayan, kinagawaran siya ng medalya, pinapatawag pa ng presidente, pupunta sa Malacanang at binibigyan ito ng medalya bilang parangal, hindi lang promotion, kundi parangal sa kanyang ginawa. In other words, it is just right. Diba? Pag yung presidente, hindi niya ginawa yan, nagkulang siya. Kaya kung gagawin ng presidente yan, hindi sasabihin ng tao, mali ka, president. Bakit mo ginawa yan? Kundi sasabihin ng mga tao, ayos tong president. Alam niyang i-recognize at bigyan ng gawad itong mga tao na dapat mabigyan ng parangal. It is right. Oh, di ba mga kapatid? Kaya kung tayo, iniisip natin na itong paglilingkod sa Diyos, ano ba to? Parang wala sa vocabulary mo. Gusto nating isaksak sa vocabulary mo ngayon na ang paglilingkod sa Diyos ay tama lang, mga kapatid. Tamang-tamang maglingkod sa Diyos. Kapag may artistang magaling, di ba? May mga parangal dyan Oscar Award at kung ano-anong mga award pa yan. Binibigyan ng award. Artista lang yan, mga kapatid. Di ba? Kaya, mga kapatid, kung itong mga artista lang binibigyan ng parangal, mga sundalo, mga guro, presidente, tumatayo, ibig sabihin, may response ang tao doon sa tao na yon because he is not ordinary or because of what he has done. How much more sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, I don't really need to belabor this deeper and much sapagkat nauunawaan nyo yung punto ng mensaheng ito. It is right to serve the Lord. Kaya mga kapatid, kung tayong mga tao marunong magbigay ng parangal sa kapwa, bakit hindi natin ibigay ang nararapat na paglilingkod sa ating Diyos na lumikha at nagligtas sa atin? King of Kings yan. Lord of Lords. Binibigay mo ba, kapatid? Binibigay mo ba ang nararapat na paglilingkod sa Diyos? You cannot avoid this issue in your life. You know, serving God is the right thing to do. Ang sabi nga ng Revelations 4:11, pakinggan po ninyo, Thou art worthy, O Lord. Karapat-dapat ka, O Panginoon. Alam mo, dapat may ganun tayong puso, may ganun tayong isip.
to receive glory and honor and power. Bakit? For thou hast created all things. Hindi lang po itong buong mundo, daigdig ang nilikha ng Diyos, kundi ang lahat ng bilyo-bilyones na mga tao. Dapat lang ng lahat yumuko sa Kanya. Dapat lang ng lahat sumamba sa Kanya at maglingkod sa Kanya. Pero, siyempre, iba yung tayo yung kikilala talaga sa Diyos. At bilang pagkilala sa Diyos, sabi ng Bible, for thy pleasure they are and were created. Bilang pagkilala sa Diyos, dapat po natin siya paglingkuran. Kaya, mga kapatid, it is a right thing to serve God. Alam mo, iniisip ko kapatid, sa puntong ito, masasabi ko na when you recognize the greatness of God, kapatid. Pakisabi nga yung salitang greatness of God. Sabihin nga natin lahat, God is great. Sabihin nyo nga, sabihin nyo nga, God is the King of Kings. Huwag niyong sabihin yan na very casual ha. Sabihin nyo na talagang totoo yan. May paggalang kapatid. Ha? God is the King of Kings. Sabihin nyo nga, and the Lord of Lords. Diba? Kaya, ito ang isang bagay na dapat nating ma-realize. Serving God is a privilege, mga kapatid. Sabihin nyo nga, everybody say that word. Serving God is what? Sabihin nyo po ng totoo, ng buong puso, ng malakas. Amen. Seryosohin natin ang bagay na ito. Everybody, serving God is a great privilege. Grabe. Sabi dito sa 1 Timothy chapter 6 verse 15, sabi niya, which in his time past, in his times, he shall shew who is the blessed and only potentate, the King of Kings and the Lord of Lords. Grabe yan. King of Kings and Lord of Lords. Isang napakalaking pribilehyo, mga kapatid, na mapaglingkuran natin ang ating Diyos. I hope makita niyo po ang bagay na to, mga kapatid. You know, for me, I count it a great honor and privilege that I gave my life to the King of Kings and to the Lord of Lords. That I could spend all my days and all my years just to render my life and my service to the greatest, to the King of Kings and to the Lord of Lords. Isipin mo, grabe, halimbawa mga kapatid, kung ikaw ay personal na barbero ng presidente, grabe, naku, ipagmamalaki mo yun, kapatid. Uuwi ka sa bayan, sa nayon, sasabihin mo, ako ang barbero ng presidente. Yung bang, ang dami-daming barbero sa bansa, ikaw pa ang pinili. Grabe, ang daming mga tao sa mundong ito. Tayo po ay pinili ng Diyos na makapaglingkod sa Kanya, mga kapatid. What a privilege. Hindi lang basta, at itong punto, hindi basta-basta yung paggupit mo. Hindi lang yon. Importanteng tao yung ginugupitan mo, kapatid. Ulitin ko yon, ha? Ulitin ko yon. Okay? Hindi basta-basta yung gupit mo. Kasi nga presidente. At higit sa lahat, importanteng tao yung ginugupitan mo, kapatid. In the same way, importanteng persona ang ating pinaglilingkuran. That's why, brethren, listen to me. Dapat din nga, mga kapatid, kung importante pala ang Diyos, dapat maglingkod tayo sa Kanya. Don't ignore Him. Don't deny Him in your life, but serve Him. Okay?
but serve Him right. Di ba? Kung barbero ka ng presidente, hindi pwede po na hindi magandang gupit mo. Presidente yan eh. Ikaw ang kanyang barbero eh. Kaya dapat ayusin mo. Ayusin mo yung paggupit mo. Kaya in the same way, naunawaan natin, it is right to serve God because He is the King of Kings and Lord of Lords. And it is a privilege to serve Him. Therefore, kapatid, ayusin natin ang ating paglilingkod sa Diyos. Kaya alam niyo po, bilang inyong pastor, talagang sinisikap kong maging maayos ang ating paglilingkod sa Diyos. Yes, madami tayo, pero hindi dahilan. Yung dami natin na maging sitsitik, sinsinan ang ating paglilingkod sa Diyos. That is why magtalaga ako ng mga coordinators natin para masiguro natin, mga kapatid, na ang magpaglilingkod natin sa Diyos hindi lang maayos, kundi excellent. Excellent, kapatid. King of Kings yan. Lord of Lords. Kada Biyernes, for the information of the rest of you, brethren, naka-4 o 3 Biyernes na po ako na nag-conduct ng coordinators training. Ang dami ko na pong naituro sa kanila. Pakitayo nga yung ating mga coordinators wherever you are, our pastors, our preachers, our coordinator stewards, pwedeng tumayo kayo. Yan. Look around. Hindi ko po pinili sila dahil sila'y mayayaman. Wala namang mayayaman dyan. Hindi ko po itinalaga sila dahil sila po'y gwapo o maganda o talentado o paborito. Wala po yon. Pero kasi ang mga kapatid na to, hindi lang sila willing mag-serve sa Panginoon. Hindi lang po sila available para sa Panginoon. Alam ko na sa kanilang puso, mga kapatid, talagang they want to serve God. Talagang they see God as very big, very great. And they count it a great honor and privilege na makasama ang pastor na makapaglingkod sa Diyos sa kanyang gawain. At itinalaga ko po sila. Alam niyo po, umaabot na po sa halos 100. Lahat po yan. All over. All over. Bacara, Pasukin, Lawag, Claveria, lahat ng ating mga outreaches, both here and abroad. We have almost 100 coordinators, mga kapatid. Talagang lahat po yan sila, chine-check ang attendance. Basic po yan na trabaho nila. Chine-check nila kung nandyan ka ng Sunday morning, ng Sunday afternoon, Wednesday night. Bakit po? Kasi bilang inyong pastor, ang taas ng tingin ko sa Diyos. At nais ko na kung ikaw ay tuturuan kita bilang miyembro, tuturuan kitang maglingkod sa Diyos. Nais ko na isang araw, lalapit ka sa akin na sabihin mo, Pastor, salamat. Dahil sa leadership mo, natuto akong maglingkod sa Diyos at ibigay sa Kanya ang tamang paglilingkod. Dati, sasabihin mo, parang ayaw ko yung tinetext ako, ba't absent ka, ba't wala ka na naman, anong problema. Parang dati, kasi pastor, doon dati, wala pa kasi sa isip ko yung talagang mag-serve sa Panginoon. Pero alam mo, pastor, nung naiparealize mo ang paglilingkod sa Diyos, na hindi pala biro, importanteng persona ang Diyos na ating pinaglilingkuran. At sinisikap mo, pastor, na hindi lang ako talagang Sunday goer at Sunday attender. I don't just come to attend, but I come to serve. Talaga, pastor, thank you. Iba yung feeling ko ngayon na mapaglingkuran ng aking Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, galing po dyan sa bagay na yan. That's why I had to set all of our coordinators. I look around. Hindi po sila ibig sabihin mas mataas kesa sa inyo. Ibig sabihin, sila ang may responsibilidad sa inyo.
Sila ang may mas maraming trabaho bilang Kristiyano kesa sa inyo, mga kapatid. Kaya sana wag nyo silang i-ignore. Pag sila'y nag-text sa inyo, pag sila'y nag-message, pinaalalahanan, in-encourage, inalam, bakit ka absent. Huwag nyo naman pong pagtakpan ang mga kapatid na ito sapagkat dalisay sa puso ng inyong pastor. Nais kong mahimok at nais kong lahat tayo, mga kapatid, ay may mapagbigyan natin ng ating Panginoong Diyos ng talagang klase na paglilingkod na matutuwa siya at masisiyahan siya. Grabe, mga kapatid, ha? Kaya please don't ignore our coordinators. Trinain ko silang mag-follow up, diba? Trinain ko sila sa tamang attitude, tamang mga characteristics. Patuloy pa po ang paghuhubog ko sa mga kapatid na ito. Kada Biyernes po yan. To God be the glory. Maraming salamat. Pwede na kayong maupo, mga kapatid. You can now be seated. At mga coordinators, please do your duty well. Hindi nyo lang ginagawa ito dahil iniatas sa inyo ito. Ginagawa nyo ito para sa Diyos, mga kapatid. Kaya kayo ay coordinators ng Panginoon para sa kanyang mga kawan, kanyang tupa. Sa mga naglilinis. Pakita yung mga naglilinis ng churches natin. Sige nga, tayo. Yan sila, mga kapatid. Opo. Hindi po yan mga full-time. Hindi sila mga full-time ng church natin, mga kapatid. Mga volunteer yan. Mga kapatid na hindi lang willing maglingkod, kundi mga kapatid na talagang ang taas ng kanilang pag-regard sa ating Panginoong Diyos. Kaya gusto kong sabihin sa inyo na mga naglilinis, hindi lang kayo naglilinis sa church. Ang nililinisan nyo ay kapilya ng Diyos. Bahay ng panalangin. Kapilya ng Diyos natin yan. Sa Panginoon yan. Kaya nga kung yung mga mansyon ng hari, ilan ang mga naglilinis dyan. At grabe ang kanilang paglinis, lalo pat higit para sa ating Diyos. Ang pangit naman, na ating i-recognize ang Diyos bilang King. I-recognize natin bilang Lord. I-recognize natin. Greatest kamo. Pero pagdating sa kapilya, marumi. Basang-basa yung mga CR natin. Ang baho. Tapos, ruot everywhere. Kaya mga kapatid, idagdag ko na rin dyan. Pagka ganitong worship service, huwag kayong tayo upo. Labas-pasok, mga kapatid, kung anong ginagawa dyan. Lakad ng lakad. Makinig sapagkat ito'y salita ng Diyos, mga kapatid. The King of Kings. So ang punto rito talagang pinapakita sa atin ng Panginoon kung sino siya. Kung marunong tayong tumingala sa tao, kumilala sa tao, at magbow sa tao, mag-honor sa tao, lalo pa sa ating Diyos. It is right to serve God. Therefore, let us serve God right, mga kapatid. Amen po ba? Thank you sa mga naglilinis. Kung kayo ay nagsusoul winning naman, you're representing, you're an ambassador. Ang sabi nga ng Bible, ambassador tayo ng Panginoon. Kaya alam nyo po, pag ako nagsusoul win, hindi ko tinitignan kung sino yung posisyon ng taong yan. Ang iniisip ko, I am an ambassador of God. He sent me and I have a message for you. Whoever you are, manager ka man, mayaman ka man, listen to me. I am an ambassador of God and I have a message to bring to you. Yan, mga kapatid. Ganyan tayo maglingkod sa Panginoon. Ngayon, lahat naman ng mga choir tumayo. Mga choir natin, kasama ang koral. Pati mga kids choir. It is right
to render music to the Lord. Pero tatandaan nyo ha, hindi lang kayo kumakanta sa choir. Kumakanta kayo para sa Diyos. At ang kinakantahan nyo ay ang pinagmulan ng napakagandang musika, mga kapatid. Kaya listen to me, let's render to God the highest, the greatest, the excellent service, mga kapatid. Nauunawaan nyo ba? Amen ba, mga choir? Do you understand? Kung bakit ganun na lang na kailangan, bakit ba kailangan nating mag-practice ng matagal? Aba kapatid, yung mga nagre-render nga ng national anthem, ay grabe ang kanilang vocalization, kanilang preparasyon, ang kanilang pagpapakondisyon upang awitin ang national anthem na yan sa bayan at sa lahat ng mga nasa tungkulin ng gobyerno, kapatid. Tayo po, Diyos ang ating inaawitan. Hindi po pwede yung, Lord, okay na yun ha? Anong tingin mo sa Diyos? Parang, alam mo, sometimes dito mo marirealize na yung pagbigay mo ng best, mga kapatid, speaks of how you regard our God. Yan yung point yan. Kaya bilang inyong pastor, bilang isang lingkod ng Panginoon, talagang ito yung dapat nating tignan, dapat nating iset sa ating church, mga kapatid, that we give to God the right kind of service, the excellent, the best kind of service to the Lord. Amen? Well, kita nyo naman po siguro, wala pa kayong napansin na kahit isang service na nagmukhang ordinaryo ang inyong pastor. Tama ba? You agree with me? Choir, thank you. Pwede na kayong maupo. You may be seated now. Ha? Tingnan po. Hindi to ordinaryo. Pati Wednesday night. Kita nyo naman po yung damit ng inyong pastor. Hindi to. Alam nyo po kung bakit? Hindi po ordinaryo ang ating inaalayan ng paglilingkod. It is right to serve God because of who He is, and therefore let us give Him the right kind of service, mga kapatid. Kaya sa isip ko, sabi ko, God, bukod sa gusto kong maging halimbawa sa mga kapatid, gusto ko talaga na makita mo, Panginoong Diyos, at ipakita sa mga kapatid, of course, secondarily, kung ano ang dapat tama na paglilingkod sa iyo. Kaya mga kapatid, hindi talaga biro ha. Huwag niyong gawing ordinaryo ang ating paglilingkod sa Diyos. Young people, pagtugtog nyo. Sige, yung mga musicians, tumayo. Hindi ko pala napatayo. Choral lang yung kanina tsaka choir. Mga musicians, tumayo kayo. Please lang kapatid, be mindful. Be mindful. Pag humawak kayo ng instrumento, pakilagay sa isip, God, I'm going to play for you, Lord. Hindi dapat ordinaryo ang pagtugtog ko. I mean, kung sa tao, pwedeng ordinaryo ang gagawin mo dyan. Casual ka lang. Kasi nga, depende sa pagtingin mo sa Kanya. Which is hindi dapat yon. Pero kapatid, pag sa Diyos naman, talagang wow. Huwag niyong tratuhin ang ating Diyos na ordinaryo. It is right to serve God, and let us serve God right, mga kapatid. Amen po ba? Kaya listen to me, hindi po maling pasya ang maglingkod sa Diyos. Hindi maling pasya. Ito ay tamang pasya na paglingkuran mo ang Diyos. It's the best thing you can do with your life. Amen po ba? So that is number one. Pangalawa po, secondly, not only serving God is right. Umupo na ba yung mga players natin ng orchestra? Sige, upo na kayo. Thank you. Hindi ko na na-mention yung iba. Pero ito lang po, kung wala pa kayong ministry, hanapin nyo po ang pagkakataon sa church natin. Hanapin nyo ang specific na lugar sa church natin kung saan pwede kang makapag-render sa ating Panginoong Diyos.
Yeah. Nakatutok ang Panginoon sa church natin. Okay? Number two, not only it is right to serve God, but secondly, it is reasonable to serve God. Kung yung kanina po ay tama lang ang maglingkod sa Diyos. Pangalawa, ang paglilingkod sa Diyos ay makatwiran. Makatwiran. Malalim na Tagalog yun. Ako nga hindi ko kayang ipaliwanag. Pero in English, it is reasonable. Reasonable, anong ibig sabihin? Ito yan. Sa Romans 12:1, mga kapatid, ito ang sabi, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Ang punto po ng Panginoon sa atin dito, sabi ng Diyos, I did my part, and I did not just do my part for you. Because of my mercy, iniligtas kita. Anong response mo doon sa aking ginawa? Tanungin nga kita, kapatid, did you give a reasonable response to God for saving your life? Alam po ninyo, sa verse na yan, sinabi na ang pinaka-reasonable, hindi man pinaka, kundi ang pag-alay ng ating buhay bilang paglilingkod sa ating Diyos. Offer your body to God as a living sacrifice, to be His instrument, na pwede niyang gamitin ang buhay mo na yan, kapatid, is a reasonable service. Alam mo, pag kinakausap ko ang Diyos, hindi ko makalimutang pasalamatan siya for saving me. Pero alam mo, isang bagay na maramdaman ng Diyos, na sinasabi ko sa Kanya, God, thank you for saving me. Thank you for giving your Son Jesus to die for me. Thank you for giving me eternal life. Hindi matarok ng aking isip kung gaano katindi ang pagmamahal mo, na niligtas mo kaming makasalanang walang kwenta, walang pag-asa, walang patutunguhan, na ang buhay ay walang silbi dahil sa kasalanan. Pero binigyan mo kami ng halaga. Isang bagay po na mararamdaman ng Diyos na sinasabi natin yan. Sinasabi nyo ba yan sa Panginoon, mga kapatid? Kailan ang last time na sinabi mo sa Diyos, Lord, thank you for saving me? Kailan? Tanungin mo nga yung katabi mo. Kapatid, when was the last time na tinanong mo ang Diyos o sinabi mo sa Diyos, thank you Lord for saving me? Kailan, kapatid? You should say that to God every day. Utang natin ang future natin at eternal life natin sa ating Diyos. Future dahil siya ang naglikha at magbibigay buhay. Eternal life dahil siya ang nagligtas sa atin. Lahat po yan ay utang natin sa Diyos. And every day you live, you ought to look up to God and say, Lord, thank you. Not only for my life, but for my eternal life. Pero ito po ang punto. Let me simplify it. Isang bagay that God feels our thanksgiving for saving us. Pero ang isang inaantay ng Diyos sa atin ay yung ating paglilingkod sa Kanya bilang pasasalamat natin sa ating kaligtasan. You know? Now, for example, reasonable ang pinag-uusapan. Kung ang isang anak, sino po ang mga anak dito? Taas ka ng kamay? Lahat ng mga anak, taas ang kamay. Katulad kong anak. Okay, very good. Kung ikaw isang anak, isang bagay na maging anak, pero ibang klase yung anak na marunong tumanaw at magpasalamat sa magulang. Sino sa inyong mga katulad kong anak ang marunong magpasalamat sa magulang? Alam nyo, ako parent ako eh. Di ba parents,
It is one thing that your child will utter the word, "Thank you ha, Dad, thank you ma." Pero it's another thing na yung anak mo ay regaluhan ka at tapos sinabi mo sa kanya, "Naku anak, salamat ha." Tapos ang sagot sa'yo, "Ma, pa, that's not even enough. Ipinanganak mo ako eh. Pinalaki mo ako eh. You gave your life for me." Diba? Sikat poon ni Apo Diyos ti naggapuan ngam sika iti inusar ti Apo nga namuunan iti biyag ko. Pag alam mo, ganyan ang mindset ng anak mo talagang bilang magulang, you would say, "Man, what a profound mind." Di ba mga kapatid? Oh, si Ma'am Kay, sabi niya nga pambihira. Alam mo Dad, sabi niya sa akin, ang aking desire pag ako nagbe-birthday, sabi niya, niririgaluhan ko si Mami. Si Mami Old. Oo, yung mami namin sa Isabela, mother niya. Pag nagbe-birthday si Ma'am Kay, niririgaluhan niya si Mami. Bakit? Kasi ang sabi niya, alam mo, wala naman akong birthday sana kung hindi niya ako pinanganak. Siyempre, una ang Diyos. Una ang Diyos, kaya may birthday offering siya sa Diyos. Pero humanly, kasi ang pinag-usapan natin, relationship sa magulang, wala naman ako sa mundong ito kung hindi ako pinanganak ng nanay ko. Kaya kung mag-birthday man ako, ang maalala ko, number 1 ang Diyos, number 2 yung nanay ko na nagpanganak sa akin. And it's one thing to say thank you, but it's another thing na you give that gift. Di ba mga kapatid? Kaya sabi ko, pambihira, amen na. Kaya pambihira, dito, pasyal kami ni Mama, may nakita kami na naggustuhan niya. Sabi ko, "Sige ma'am, bilhin mo yan." Di binili niya. Tapos sabi ko, kasi bayadak to. Kung nanaganyak, bayadak to. Sabi ko na, "Wag mo nang bayaran ma. Lapit ng birthday ko, gift ko sa'yo yan." Sabi niya, "Talaga? Oo. Pinanganak mo ako Gusto kitang pasalamatan." Mga kapatid, pagkang isang anak ay ginawa niya sa magulang, kukwestiyonin mo ba yun? Pagagalitan mo ba? Sasabihin mo, "Pagpira ka! Pas mo dinigaluhan ang nanay mo." Papagalitan mo ba yun? Ikikriticize mo ba yun? Paghihinayangan mo ba yun? Sasabihin mo, "Pampirang batang to, nirigaluhan niya ang nanay niya, dapat binili niya na lang ng personal niyang gamit, ganyan. Samantalang yung tao nagpapasalamat, tumatanaw ng magandang loob doon sa kanyang magulang. Reasonable, di ba mga kapatid? Kaya tayo rin, sa ating Panginoong Diyos, ang mapaglingkuran ng ating Panginoon ay reasonable na bagay. Pero ang isipin mo, ang isipin mo kung yung anak walang utang na loob. Diba? Yung wala siyang pakialam sa magulang niya, yung puro sarili lang niyang inisip niya, nilipat nan, dayjay namuunan ti panagbiag na kakabsat. Naku, sabihin ko sa iyo, walang kalidad ang batang yan. Gusto ko ring sabihin po sa inyo, wala rin tayong kalidad kung ganun tayo. Kaya bilang Kristiyano, bilang inyong pastor, gusto ko kayong turuan. Talagang grabe itong pag-emphasize ko sa inyo mga kapatid. Para isang araw, lalapit ka na naman sa akin, sabi mo, "Pastor, thank you for upgrading the quality of my Christian life. Dati, sinasabi kong Kristiyano lang ako, pero parang walang kwenta yung pagka-Kristiyano ko. Dati, sinasabi kong mananampalataya ako, miyembro ako ng church, pero parang walang kalidad. Pero dahil tinuruan mo kami, Pastor, na ganun palang magpasalamat sa Diyos, na maglingkod ka sa Kanya, that you offer Him your time, your talent, and your treasure, bilang pasasalamat mo sa Diyos, Pastor, thank you. Na-upgrade, nagkaroon ng kalidad yung aking pagiging Kristiyano.
Amen. Nagkaroon ng kalidad yung aking pagiging mananampalataya. I hope, brethren, nauunawaan nyo ang prayer ng inyong pastor, ng lingkod ng Panginoon na ito, na sa inyong lahat, mga members ng HBBC, hindi ka lang yung matawag na Kristiyano, matawag na mananampalataya. Walang question doon, saved ka. Pero in practice ang pinag-uusapan natin. By practice, dapat may kalidad yung pagiging Kristiyano mo. Paano magkakaroon ng kalidad? When you offer your service to the Lord. Amen po ba? O, bigyan ulit kayo ng halimbawa. Kung halimbawa, yung isang manliligaw, o mga binata dalaga, ha? Iba yung manliligaw at manliligaw. Okay? Kung nagbigay ng bulaklak, grabe nung February ay talaga naman, napakamahal ang mga bulaklak. Bakit? Sabi nila, araw daw ng mga puso. Hindi araw ng puso. Araw ng mga mahal. You know? Pag nagbigay ng bulaklak doon sa nililigawan niya, iko-question mo ba yun? Nagmamahal nga eh. Di ba? Ganon siya magpakita ng kanyang pagmamahal eh. Ba't mo kukwestiyonin yun, kapatid? Ha? Ganon din po tayo kung tayo totoong nagmamahal. Talagang hindi po pwede. Walang kwenta yung love, love, love na sinasabi natin, mga kapatid. Kung by practice, wala naman pong application yun. That is why, listen to me. If you really say that you love God, anak ka ng Diyos, tinubos ka ng dugo ni Kristo, inilagay ka niya sa napakagandang church o gawain, ipakita mo yan ang pagmamahal mo sa Diyos. Kaya as your pastor, sabi ko, Lord, paano ko kaya mahimo? Paano ko kaya ma-persuade ang lahat na maglingkod sa iyo, Panginoon? Kaya, kapatid, listen ha, kung kinakailangang magsakripisyo, kagalakan mo dapat ito. Kasi, alam mo kung nagmamahal ka, the bigger the sacrifice, ikaw na nagre-render, iniisip mo, I hope mas maramdaman niya kung gaano ko siya kamahal. Ganun yun eh. The bigger the sacrifice, you are happier because you are making God. Parang, Lord, mas mararamdaman mo ako. Kaya kapatid, listen ha, wag na wag nating ibibigay ang tira-tirang oras sa Panginoon. Pagkasabi mo nga sa katabi mo, wag mong ibibigay ang tira-tirang oras mo sa Diyos, kapatid. Dahil hindi po niya binigay ang tira-tirang pagmamahal. Hindi po siya nagbigay ng tira-tirang pagmamahal sa atin, kundi binigay niya ang talagang grabeng pagmamahal. Nag-uunawaan niyo po yan? Kaya maganda nga dito sa church natin talagang matcha-challenge ka talaga na mag-serve, na hindi kayong yung bang kumbaga sa trabaho ang sipag-sipag mo, pero pag sa church tamad-tamad ka. Kumbaga sa eskwelahan, grabe kung mag-comply. Pero sa church, gawa ng dahilan. Kung sa trabaho, hindi maka-absent. Pero sa church, okay lang mag-absent. Pero alam nyo, dito sa ating church, mapapansin nyo, mararamdaman nyo, hindi pwedeng mag-absent ka. Huwag kayong mau-offend sa mga ganitong leadership, mga kapatid. Tinuturo lang namin sa inyo, tinitraining namin kayo sa tamang paglilingkod sa ating Panginoon because it is right and it is reasonable. Di ba mga kapatid? Kaya huwag kayong maghahanap ng palusot para makaiwas dahil hindi ka iniiwasan ng Diyos. Amen po ba? Serve while you can and while there is opportunity. Siguro mag-close na lang muna ako dahil okay na yon yung dalawang yon. Nakita natin, serve Christ because He is worthy. King of Kings yan. Alalahanin niyo po yung illustration ko doon sa barbero. Hindi lang, number one, importante yung tao yung ginugupitan mo, kaya ayusin mo. Tayo po, importanteng persona ang ating pinaglilingkuran.
Kaya ayusin natin ang paglilingkod sa Diyos. Number 2, nakita nyo, it is reasonable to serve God. Amen po ba? Kaya as I close mga kapatid, na-establish ko sa inyo that serving God is the best goal in your life. Kaya tanungin kita, nasaan ka na sa paglilingkod mo sa Diyos, kapatid? Nasaan ka na ngayon? Ano na ang progress ng paglilingkod mo sa Diyos? As I close, there are 3 levels when it comes to serving God. Number 1, not yet serving God. Wala ka pa doon. Yes, nag-a-attend ka. Pero attending does not always mean serving. You don't come to church just to attend, kapatid. You come to church to serve. Kasi kung mag-a-attend ka lang, parang nanonood ka lang. Walang pinagkaiba pag nasa bahay ka. Kaya nga sabi ko sa mga coordinators, pansin nyo, nung pagkatapos ng pandemic, mga tao sa bahay, bakit? Walang involvement sa church eh. Pero pag nagkaroon ng involvement yan sa church, pupunta yan sa church. Hindi lang para mag-attend, kundi para maglingkod kasi may involvement. Kaya nga, ang aking campaign ngayon, all members are ministers. All saints are servants. Lahat po, tayong mga miyembro, dapat may ministry sa church. Kaya if you're not yet serving, it's time to start. Simulan mo na. Yan ang level 1. Level 2, started but stopped. Malamang nag-start ka na. Na-kick yung heart mo, kick off yung heart mo. Start ka mag-serve, pero nagtigil ka. It's time to get back. And number 3, you're making progress. Sa paglilingkod mo sa Panginoon, dati, doon ka lang sa upuan, nakikater ka sa mga bisita. Ngayon, coordinator ka na. Hindi po yung pagtaas ng posisyon kundi paglawak po ito ng responsibilidad at trustworthiness ng buhay mo, kapatid. Making progress ang aking challenge sa'yo. Keep growing. Attend ka sa mga trainings natin. Come with a teachable heart. Come with a humble heart. Learn and grow sa mentorship ng inyong pastor, mga kapatid. Kaya sa tatlong ito, asan ka na sa paglilingkod mo sa Diyos, kapatid? Nasaan ka na? You're not yet serving God, it's time to start. You have started pero tumigil ka, it's time to get back. Number 3, you're making progress. Ang challenge ko sa'yo, don't look back. Keep growing. Why? Because serving God is the best thing that you can do with your life. Amen po ba, mga kapatid? Well, sana po ay na-challenge at na-bless kayo sa preaching na ito ngayong umaga. Manalangin po tayo. Let us pray. As the piano will be played, I just would like for you to reflect for a while. Nasaan ka na sa paglilingkod mo sa Diyos? Anong response mo sa Kanyang kabutihan sa buhay mo? Huwag mong ibigay ang tira-tira sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo sa isang napakamakapangyarihang paalala sa amin ngayon tungkol sa pribilehyo, responsibilidad, at napakagandang paglilingkod sa iyo, Panginoon. Yes, O God, you are worthy of our praise. We want to give you the best of our time, the best of our talent, the best of our treasure. Dear God, we pray na ang binhi ng mensaheng ito ay mag-ugat sa aming mga puso. Aware ako, Lord, na pag-uwi, doon pa lang sa social media, sa mga classmate, colleagues, kaibigan, pwedeng tugain ng dyablo at mawala ng tuluyan, Panginoon, ang natutunan namin. But I pray that it will take its root into our hearts, O God, that we would boldly step up and forward sa iyong calling sa aming maglingkod.
I pray, Lord, for every coordinator, steward, and their families, the choir members in chorale, the ushers, the cleaners, the musician, the drivers, disciple makers, our key people. Lord, ang aking pong panalangin na ang aking campaign that all members ay may involvement sa church, lahat may ministry sa church, pati mga naglilinis at lahat. Panginoong Diyos, I pray that we will leave our places na na-ignite yung apoy sa aming mga puso to make a difference because we know that serving you is the best thing that we can do with our life. Help us, fathers, mga tatay, na mailid namin ang aming mga pamilya. Kayo rin po ang kumilos sa puso ng lahat ng mga misis, puso ng lahat ng mga anak, upang iisa ang aming desire, Panginoon, isang aming direksyong pinatutunguhan sa aming paglilingkod. Empower us, O Lord, to live lives that honor you by making an eternal impact. In Jesus' name we pray, and all of God's people say, Amen and amen and amen. Marami pong salamat. God bless you, and to God be the glory.